Haugesund. Haugesund. We are now here in Haugesund. We don't have a tour here, so we'll just walk around. Oh, yung Club ng Pilipinas. Ayun nga no. Oh my gosh, proud to be a Filipino. Philippines. To walk 900 meters to the town center. From the ship, we'll be walking all the way there with this view. Tak, lamig. Hindi naman, tama lang. We have to walk on this bridge. We don't know that it's an island. We have to cross the island. Gitna? Oo. Ate! Kasi suso, mga dalawang araw solid. We're going right, left. Right? So we're now here, the end of the bridge, and we're going. Sitar, where are we going? Hindi mo alam. Saan tayo pupunta? City Center. No, we're going to Marilyn Monroe's statue. Ano man naman si Marilyn Monroe, ate? O saan man na pagbasa be? How you read it? Ay, it's basana. Garrison very good, bigger is good. It's basana. So, I can't imagine. We were walking from that bridge. It's 22 meters high. Just to see. Yung ano mo yung pangalan niya, To see Marilyn Monroe. Masa may kuan signature ni Marilyn Monroe, ate? O yung ano naman, abot mo na siya Norway. Smile dear. May abot mo siya Norway. Naga-swimming siya dire. In Monroe, in Norway. Tabunin mo sa Yalday, kinakitaan. Bilangkad man na siya. Or, enter the bridge. Muna lang signature sa Haugesund. And this is the boardwalk. Wala. Ano lang kutob. Picture. Ayun o, tahong. Let's go. Koy. Haugesund. Ang sama na siya nga kahoy, oh. Wala. May markan sa. Frigate skip. 1250 ton. Saka pasabot na. The biggest daw. Maybe this is the Part of the ship. The part of the ship, it's real wood. Hard wood. Real hard wood. Kasi butchokoy oh. Asa? Dito na. Kisa man na siya. Ay, nangisda siya. Butchoy. Nangisda si Butchoy. Fisherman nga siya. Fisky handler. Hi. Oh my gosh, it's real. Oh my god. It's real. It's real, Jude. Sweetheart, it's real. Iyan ako muna tapos. Magano ka? Alam, hindi pa nag-bloom. Takbo, super takbo!
tao yung driver ba? Hindi mo naman tinabot sa flower. Ayun o, kitang. Oh, nice. Hawakan mo, hinawa ko yung flower ba? Ay. Mingaw, no? Minaw man. Oh, top 3. Ah, charger. Talikod ka? Anong katilikod man ka? Yung muni-muni sa yung financial problem. Hindi, dalilingon din. Tapos tawagin mo ako. Ah, sige. AIDS! Galanday. AIDS! Tawag ka, Jer! Yeah. Up ahead. Amsterdam. Mura og kuan ate gi color. Sabi ko kay Ace, tikman mo yung tubig kasi malinis to eh, nasa Norway. Ayaw ni Ace maniwala. Ala, ilagi point ang kanang barko ate. They're pointing the ship. Dapat atong awaton. And you can see the ship from here. Right in front of this. Oh my gosh! Hala, 40% off ate! Ay, di na tayo po ate. Sarado ang Primark. Sarado. Hindi mo guna Primark. Arc. Arc lang. Nakita lang og buwan Primark na. Arc. Tuway. Bakit? Ang sumakay ng moped. Ayan na ba? Kanim. This one is made of cow horn. Ooh. Mahal po. Uy, $49. Ivory, ano yun? Ano? Horn. Karichud ate ang unique mo. Di tayo katog nawon po, pero di naman niya siya labhan. Carpet mo. Wait, edit ka dito. Uy, dito Dan. Dan, dito. Made from cow horn. You wouldn't treat me right, my heart, baby. Pwede natin ito. Hagison. Ayan na. Sud o sud? Ba't ganyan? Pangit naman yun. Sud. Malaki yata ito na. Nest! There's a nest! Ala, nagama siya. Dako siya. O gibog gamang alam. Ano mo lang gamgon? Naan, naglupad-lupad. Lumaya ko kayo na siyang alamgam. Nakuha mo na. Ayun na, magnet. Ako na po. Iring mo na. Hawakan mo si Dad. Kung naman na kami ng video niya. Ay, ko akong tikulani ganyan. Doon tayo kasi pag ganyan tayo. Eh, dito ba? Ayan na. And that's it for Tart. Ha? That's it for Hagendash. and that's it for
Haugesund. And that's it for Haugesund. We have to go back to the ship. We only have how many hours left? An hour left? An hour left to walk. Maglakad pa tayo, diba? 15 minutes. Sure? 15 lang ba? An hour going And an hour going to the here. to I don't know. 16. Oh, gusto ko kaning white, ate. I like this one. Ay, kaning white ako. Picture mo nga ito. Tahi ko. Of yellow. Asan pa tayo? Gusto ko ng eyelet. Layo pa ta? Ane? Right? Here. Nagandig sa Kayong kayo dalawa na naman. Kayong dalawa. Sakay kayo. Oh, ikaw na naman. Nakakahiya. Nakakahiya naman. Si Tart, bilis na. Masyado ka namang kiji. Gigi, malaki-laki na oh. Oo nga. Baka mabali yung paa pag sakay ni Edwin. Ay, cute ah! Sa mga po, ate. Allow me. Going back to the ship. Where's the ship? Over there. We have to walk. .25 meters. Salin, sayang man. Tiwas. Kali-kali. Tiwas na lang ubutang. Kitang-kita ano, bus eh. Packet na. Grabe, laki mo. So yung maglalakad ka. 8 max. Yung pinakadulo talaga sila ba? Different flag. Okay. Nagkuha kayo, no? Bilev. Grabe, no? Thank you. Gusto ka kain, baka nang kubang na si Pati nga magsaral na dito ang tao. Dami, ang kaupo na ito. Nagpapicture pa na. Picture sa kamay mo sa boto na nagsinuwala ka. Are you on a bus? Yes. We wish you a pleasant stay. Ay, nagabudyon. Kini sa buhol. Ay, kalay. Adjo. Okay.